This video is sponsored by Wondershare PDF Element, the most productivity PDF editing tool for working from home. This is available on both Windows and Mac OS. Using this application, you can edit font style, font color, and font size. Basically, you have control over smallest text elements. You can also edit images with different formats like JPEG, PNG, GIF, and more. Creating forms easily by using text field, checkbox, list box, video button, and drop downs. PDF Element lets you convert one or more PDFs into other file formats like Word document, Excel, PowerPoint, JPEG, PNG, GIF, text, HTML, and many more. And lastly, using PDF Element, you can encrypt your PDFs with encryption level up to 256 bits and permission for copy, edit, and print PDFs, giving you the most security to your file. PDF Element is all-in-one PDF solution product and perfect alternative to Adobe Acrobat Reader. Get control over PDFs like never before. Download links are available in the description down below. What is up guys? This is Spoy Reviews. Kung bago ka pa lang sa channel to, welcome na welcome ka. At kung luma ka naman, welcome back. So baka nagtataka kayo guys, bakit ako yung nandito? Ako din. So nagpakalayo-layo lang ng konti si Kuya Poy nyo at babalik din siya after 3 years. Kidding aside, for today's video guys, I will give you my first impression and unboxing sa pinakahihintay nyong Realme 6. Since this is my first impression kay Realme 6, we will be talking about its design, display, and performance. So wag na nating patagalin pa. Let's do this! Yo! So, ito na nga yung Realme 6 guys, and let's talk about its design. So, at the back guys, kung makikita nyo, very eye-catching and refreshing siya tignan, and very similar sa design ng Realme XT. Yung pagkakaiba lang is yung pattern niya galing dito sa baba sa Type-C port. Nag-complement din siya dito sa matte plastic silver frame niya na nagbibigay ng extra grip. Pag hinawakan ko, hindi naman siya nag-i-slide or anything. So, yung issue ko lang dito guys is medyo manipis yata yung back cover niya kasi nung tinry ko siyang ganitohin, meron siyang bump dito sa medyo taas dito. Hindi ko alam guys kung dito lang sa unit na to kasi tinry ko naman sa Realme 6 Pro, wala naman siyang ganon. Dito sa left side guys, we have the triple card slot and the volume rocker. Dito naman sa right side, we have the side mounted fingerprint scanner at the same time power button. Which is nice kasi very reachable siya. Hahawakan mo lang siyang ganyan, ma-open na siya. And mas gusto ko siyang nandito na lang sa side na to kasi mas ma-emphasize yung napakagandang design ng phone na to. So at the bottom guys, we have the single firing speaker, USB Type-C port, microphone, and the 3.5mm jack. So usapang display tayo guys. So si Realme 6 meron itong 6.5-inch Full HD Plus display at 1080p resolution with at least 90.5% screen to body ratio. So isa sa mga main features ng phone na to guys is yung 90Hz refresh rate. Meaning guys, mas smooth, mas mabilis, and mas ma-enjoy mo siya gamitin. So dahil nga mas mataas yung refresh rate nito, mas mabibigay yung mga gamers ng more immersive gaming experience. So habang ginagamit
ginamit ko si Realme 6 guys, napansin ko na snappy talaga siya, no? Habang nag-scroll ako sa Facebook and IG. And lalo na sa mismong animation and transition ng phone. So, isa pang nagustuhan ko sa display guys is yung placement ng punch hole. Di siya ganun kasagabal kapag nanonood sa YouTube or Netflix. And lalo na sa gaming, kapag naka-landscape siya, kasi matatakpan lang siya dito sa left thumb mo. Usapang performance na tayo guys. So, itong si Realme 6, Realme UI na siya based on Android 10. Then, this phone is equipped with MediaTek Helio G90T, exclusively designed to be the core of an incredible smartphone gaming experience. So, for gaming review guys, antayin nyo yung gagawing gaming review ni Kuya Poy nyo dito sa Realme 6 para mas mapakita sa inyo guys yung gaming performance neto. Meron tayong dalawang variant ng Realme 6 na lalabas, which is yung 4128 and yung 8128GB. So, ang maganda dito guys, pareho silang merong 128GB. So, hindi ka mabibitin sa mga apps kahit na 4GB RAM lang yung kukunin mong variant. Meron tong 4,300 mAh battery that supports 30W fast charging. So, yung charging time nito is around 1 hour lang. Kahit ginagamit mo to habang nanonood or naglalaro, mabilis pa din itong mag-charge. So, usapang camera na tayo guys. Meron itong quad camera setup sa likod. Meron itong 64 megapixel main camera, 8 megapixel ultra-wide lens, 2 megapixels telephoto lens, and yung 2 megapixel macro lens. So, sa harap naman guys, meron tong 16 megapixel in-display front camera. So guys, ito yung mga sample pictures na galing sa kuha netong Realme 6. Pero ipapakita namin sa inyo yung full potential ng camera netong Realme 6 sa full review. So, abangan nyo guys. So, ang tanong guys, ano nga bang nagustuhan ko kay Realme 6? First of all, pinatawag ko kay Mata. Di naman natin mapagkakaila guys na napakaganda talaga niya, no? Look, oh. Hindi lang naman siguro ako guys yung unang tinitingnan kapag naghahanap ng phone is yung design, di ba? Alam ko kayo din. Pangalawa guys is yung display. Dahil nga meron siyang 90Hz refresh rate, mabilis siya, no guys? Maganda siyang gamitin. And yung nagpadagdag pa dun is yung placement ng punch hole dahil hindi siya sagabal kapag ginagamit mo siya. At ang pangatlo, yung 30W fast charging niya. Ayaw mo naman siguro na lagi ka nagcha-charge tapos napakatagal pa mag-charge, di ba? So yung pangapat guys is yung fingerprint scanner niya dito sa may side. So gaya nga ng sinabi ko kanina guys, maganda siya na nandito sa side para mas ma-emphasize yung design niya sa likod. For me ewan ko lang sa inyo. So naalala ko pala guys, dalawa pala yung kulay na ilalabas sa Realme 6. Yung Comet White and Comet Blue. So, comment lang kayo comment lang kayo guys sa baba kung ano sa dalawa yung mas gusto nyo. So, that's it for today's video guys. So, abangan nyo na lang yung full review and gaming review netong Realme 6 para malaman nyo kung para sa inyo ba talaga to. And syempre guys, yung pinakahihintay nyo, malalaman nyo na din kung magkano to. So, doon nyo din malalaman guys kung sulit ba yung price niya sa mga specs niya. Kung gusto mo bang makikita ng ganitong klaseng video, pinapayo ko na sa'yo, kaibigan, mag-subscribe sa channel na to at huwag mo na rin kalimutang mag-like, comment, share, at hit mo na rin ang notification bell para updated ka pag may bagong upload. Again, this is Poy Reviews, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice!